tingnan nyo nga anong upo ni Ate Loida. May naligaw yata na yung last year na buto. You know, kita mo yung ganyan. ibang Hindi yata totoong alam mo na ganyan din sa amin last year. Mayroong ganyan. Ang itsura. May naligaw na kita mo yung parang yung pareho ng tubo ko last year na Tsaka yung purple. Hindi ko kailangan mo ni-harvest yan, ate. Mataba na, Kahapon, pinutol ko na yung anim na kahapon. Naka-anim. At saka may cucumber ka pa dun sa likod, Oo. Nakakuha ako. Kala ko, hindi na mag-ano yung cucumber ko Sa araw lumabas ako doon. Mayroon parang sa labas. At saka ito, ang laki, Doon mayroon, nakapulupot yung yung ng kalabasa ng upo dito. Ito kaya tanim kaya ngayon pa lang nag-umpisa. Oo, kaya nga yung kay dun sa kay nanay. Oh, wow. Kung gusto mo ng palaya. Dami kaya nga palaya. Dami rin sa bahay na ang palaya Meron pa nga doon i-harvest na naman. Ay, ang dami niyan. Ay, yung dahon ang gusto ko, ate. Masasayang ng dahon. Yes, dahon tayo. Dahon. Kasi, inaano to, ate, binoboil ko Yung... kung hindi mo pitasin, masayang lang At saka, yung mura, magulang. Oo. Sinasawso ko sa bagong isda to Ay, kahit doon na lang ate, sa may sa may upo, okay na yun. Dahon, kailangan bawasan, di ba? Opo, ang alam yung sa amin, hindi masyadong madahon this year, pero ang daming bunga. Pero ibang klase itong palaya mo, no? Yung may tawag nito? Yung mga ganyan. Dalawang klase yata yan Yung isa dun, iba Ay, parang plain? Hindi, pareho lang Yung may Hindi, dalawang klase. Itong ganyang kalaki. Dalawang klase yan oo nga. Ito mayroong doon Yan, panggok yung isa. Parang dinosaur. Na maraming Ito. Kasi masarap din ito. Nagmumunggo baka, ate? Sarap ka. Halo sa munggo ito, Nagpitas tayo ng dahon. Dami ng dahon yan. Ilang puno yan. Hindi pa hinog yung mo ito, Asian pear mo. Talaga? Ay, pero hindi pa hinog. Hinog na, nakakita sa namin. Aba? Ganda ng bulaklak na Ate Loida, super ganda. Diyos ko sa amin, nakakalbo ko nakakalagay sa base. Alam mo, maski ganyan yan, Josie. Pwede na kainin yan, ate. Oo. Wow, kompleto na ako. Mayroon na akong... Maski ganyan lang yan. Asian pear. Josie yan, pwede. Kinitas ko na nga dahil nalalaglag, kinakain ng Oo nga, maraming pa doon sa taas, nakatago. Ay, ito. Paano mo naman abutin yan, ate? Yung hagdan, di ba nakita mo na hagdan sa araw? At saka ito, ang ganda, yung puti. Pero na yan, masarap yan. Tikman mo para... ngayon, konti nga lang ng bunga Dahil pinutulang ko last year Susi. Sarap. Ang sarap ng... Kasi ganyan lang, masarap yan, di ba? Yes po. At saka malambot sa kainin na, hindi. Oo. Saka juicy, hindi yung parang ba? Ito, kinain ni, kinain na ng ulbon. Mayroon ka ba kayo dito ng squirrel, ate? Ay, meron. Squirrel ang nauuna harvest. Nahuhulog dyan, kaya sabi ko, pinitasan namin isang araw. Ilan lang naman ang bunga. Last year, ang dami Pero this year, dahil, pati ngayon, konti lang
Naku, sarap nito mga dear. Nang ano ko ng bagoong isda. Sana mayroon ka pa kaming bagoong isda. Kasi ano sa amin, mabili yung bagoong isda. Oh my God, ate. Pitasin kasi yung maggugulang lang yan. Hindi, ano. Oo nga eh. Pero maganda to sa diabetic ate, di ba? Kasi sabi mo magdagpipiko ka ng ito, kaya tsaka kagawa ko lang yung sa akin kagabi. Nilagyan ko ng ano, sitaw. Sitaw. Oo, sitaw at saka carrots. Itong aking green beans Tapos nilagyan ko ng ano, ng naglaga ako ng pambaka kanina, nilagay ko yung wow, bong baka, sarap. tapos yung ano naman, yung siamoro ba? Ayun, nilagay ko yung aking green beans. Minsan nag-adobo ko ng green beans din. Oo nga, nag-adobo rin ako kagabi. Kagabi yung ulam namin, adobong green beans galing sa garden. Ang ginawa ko, yung ano, ng chicken thigh. Oo. Ang ginawa ko, marinade ko muna, tapos pinirito ko. Tinitwist ko ng konti. Alam mo, nakita ko kanina, nasa hugasan na yung ano, hugasan na yung lagyanan. Kasi kami lang naman ni nanay kagabi kumain. Kaya yung mga bata ang kinain. Aywan ko anong kinain nila. Kaya, sabi ko, haba, may kumain. Naubos. Naku ate, maubos na yung ano nyo. Kasi pwede naman to ilagay sa freezer ate po eh. Ano lang ginagawa nga eh. Ayok, sige, manguha ka ano lang, lumalaki lang at na nagiging magulang ba? Opo. Ay, talagang dagdagan ko yan kasi sa amin mabili to. Mabili to sa amin. Nakakailangan daw laging pitasan ng dahon yun eh. Para mabunga. Mamunga eh. Si ate, hi. Kapal-kapal. Hi. Ilagay natin to sa ano eh. Alam mo na. Dapat may AdSense tayo dito. Ay, may AdSense. Okay. Dito tayo sa bandang likod. Hala, may hinog ka na ate, oh. Oo nga, nakita ko nga, nahinog na eh. Eh, hindi mo, ayaw mo i-save yung ano? Ay, nawala ng... Nahulog na no? Nahulog na po. Dami kong buto naman. Ayun, no? Sayang. Pero ba, akin na lang to. Yan, sa'yo na yan. Ang dami ko kasi buto na na-save. Kasi, yung ampalaya namin, yung plain na kind. Walang mga gilid-gilid. Opo. Anak ko. Ala, nakahulog-hulog na. Ay, may nahulog din ditong ampalaya. Oy, na ano lang pala. Nahulog na lang. Pahingi na lang nito. Sayang eh. Nasa lapag. Pasensya na mga di. Dito na naman ako naggugulo kay Miss Loida. Yan. Lagay natin dito. Kasi kahit ilang piraso lang yung 3, 4 na buto. Baka malay mo mabuhay. Paano pa itong nakawang bunga sa kabila eh? Kabilang umabot sa kabila yung ano, pinagtatanggal ko yung mga tanga eh. Dito lang eh, wala na ako. Yung umabot doon sa pader nila yung sanga, daming bunga. Daming bunga. Pinutol ko, kaya maliliit ang mga sanga sa kabila. Walang bunga ngayon. Ang sarap ng ay yung pera na yun. Tamis. Crunchy pero tamis. Hi! Dito ako kay Miss Loida. Namimitas ng gulay. Ng kanyang ampalaya. Ayan. Ng kanyang ampalaya. Kahit may ampalaya sa bahay. Kasi nakakaiba din yung ampalaya niya kasi tingnan nyo, oh. Dito ata sa lalim. Ayan, oh, diba? Yung ampalaya niya. Ayan. Kukuha tayo ng bunga. Yung medyo malaki-laki na.
Kasi nakakaiba tong ano niya, ampalaya. Nagdagan ko yung mga dahon kasi minsan nagmumunggo si mother. Ang mother natin. Nilalagyan din yan ng dahon. Tapos ilalagay natin sa freezer para alam yung mga dear. Kung halimbawa marami kayong ampalaya sa bahay, yung dahon, pitasin nyo para mas lalong dadami ang bunga. Tapos, pwede nyo ilagay sa plastic bag or kung anong lagyanan, lagay nyo lang sa freezer kung hindi nyo maluto lahat kaagad. Kasi maganda to sa ating katawan, yung ampalaya. Katawan. Ayan o. Ganda. Ang ganda mamitas na hindi mo sayo. At saka dami ni Miss Loida din ng ano, ng kamatis. Mayroon siyang ano, cherry tomato. Ayan ate. Ang dami ko. Gusto mo ang bunga? Ang dami kong pinitos doon eh. Nahinog na po? Oo. Gusto mo? O sige po. Hindi ko hindian yan dahil sa amin magastos kami ng kamatis. Mahilig ang mga tao sa bahay ng kamatis. Super sarap yung Asian pear ni Ate Loida. Very sweet and crunchy at ano siya, masabaw. Lagyan na natin dito yung ano. Tingnan mo, isipin nyo ha, yung kanyang upo. Yung kanyang upo. Ayan, di ba mga dear? Ang lalaki oh. Super laki. Super laki yung upo niya. Mali na naman yung aking pag-shoot ng camera. Kasi dapat baliktad. Ay, pwede ba tayong kumuha dito? Hello! Ay, ano to? Parang aswete. Parang aswete, no? Pero hindi siya aswete. Bulaklak pala to. Oh. Parang nga hindi. Kasi di ba ang aswete malaking puno? Dati nagtanim siya doon. Mataas pa sa bakod ko yan. Inabot eh. Ah! Tataas din pala ito. Puti nga. Dito ma. Sakala ko tataas ito. Pero sa kapitbahay nyo to, di ba? Oh. At saka ito yung puno na parang ano bang tawag dito na ate? Evergreen? Evergreen yun eh. Pareho lang, ayun na, pareho lang sa ikan. Tingnan mo, may bunga, pero di naman makain to. Pero ang lambot siya oh, parang kakala mo. Hindi lang naayos ang kanilang tanim eh. Ganon din yung sa akin doon yung yun nandun sa corner, evergreen din yan. Oh, bakit walang ay may bunga. Oh, nagkakabunga yan. Ayun sa taas ang bunga oh, maliliit lang nga lang. Eh hindi magandang pagkakatanim nito. Yung sa akin, natutrim ng ano. Oo nga, pero buhaghag. Pero kung siguro umpisahan to, putulin mo talaga hanggang dito. Pero tingnan mo, nakakatuwa oh, kasi may bulaklak. Ay, may bulaklak, may bunga. Last year ko nga lang napansin yung sa akin na may bunga eh. Oo, pero ano siya, di ba ito yung ginagamit na pang Christmas tree ate? Oh. Parang ito yon, yung pine, parang pine na. Oh, hindi rin siya pine. I don't know, I what to call this. But tingnan mo, nakakatuwa lang kasi parang biris yun ang bunga niya. Ay nako. Baka sitahin tayo dito. O sige. O sige ate, salamat. Ito, marami na naman akong bit-bit mga dear pag uwi ko. Natulungan na ako, tapos marami pa akong uwing gulay. Alright. O sige ate, salamat. So, uwi na tayo. Uwi na ako galing sa aking wara-wara today. Kasi kailangan ko ng tulong ni Miss Loida. Tapos, ayan, ang dami kong uwing gulay. Mayroon tayong ampalaya, mayroon tayo daon ng ampalaya,
at saka kamatis, tsaka may upo pa ako, o di ba mga dear. So anyway, very generous si Miss Loida, and thank you sa kanya kasi natulungan ako niya sa aking kailangan for today. Alright.